takam na kayo na. Punta kayo dito. Malapit na kami magpa-harvest. Ang dilaw na ng karoy. Nag-ayak na sa dilaw. Kain mga katabang! Yo! So ayun guys, ngayon na po namin lulutuin yung nakuha namin kanina. Ayan, ito naman yung aming crabs, mini crabs. Oh. Yun, Ilaga na natin siya kasi baka di na siya mabilas. And then yung aming tulya, sibuyas na bonggang-bongga. Mag-aadobo kami ng sibuyas. Iigigisa lang po yan sa sibuyas. Walang itlog. Then sili. Walang itlog, ganap ng itlog. Sitaw and kalabasa. Yan ang ating luya at bawang. So, ayun na si Auntie Pasay, nag-aigad-igad na po siya doon. Ibutang tita. Yun, ang taga-igad ba? Basa mo na? Mainit. Dito kami nagluto guys kasi sobrang init din sa barrio. Saan na si Papa? Akin na nga gaan ng balangbasang yung telescope. Yan, ang niluluto lang muna namin ay kanin. Meron kami guys telescope. Telescope namin si Papa, nandun kasi siya baka nag-iyosi na naman Titingnan natin siya kung magsasabi ng totoo. Hindi siya nag-iyosi. Baga siya ay, wala man siya dyan. Nandun kanina Okay. Gusto mo ba lagyan ng yan? Ng itlog? Pwede rin, hiwalay mo yung luto Kadami-dami yung sibuyas na yan. Masarap kasi yan kapag yung may itlog na lang kaya para makain. Doon Iprito mo. Pag mamatry yung adobong sibuyas, ano ba naman kayo? Sabi nilang kuhan. Pagbigay nyo lang kung nakadado ata. Ayan yung asawa ni Kuya Ulan guys. Sa atin naman siya. Sila na ang nakatira dito guys. Sarap nga dito mahangin. Ay, tangali sa akin tulog namin dito. Dito ang masarap. Parang punta tayo dito pag Kaya ay, Diyan yung mga alaga namin. May manok, may pabo, may aso. May kalabaw, may baboy, may isda. Kambing na Ano ba yung dirabas na natin ni Risa? Mga damit nyo. Oh, ayan guys, ang magluluto daw ng ating pangapunan ay walang iba kundi si Tapaw. Sarapan mo yan Ayaw ko lang kung maulam nila to. Ay, subukan mo di na hindi sarapan yan. Kasarap-sarap yung ginataang Guys, maggisa lang ako ng bawang sibuyas tapos na. Yan guys, ilagyan natin mantika. Damihan mo. Mantikang nakalagay sa bilog. Ay sa Dapat. 4 kantos. Sige pa dyan. Oo, tama na. Ayan, assistant lang tayo ni Gigi. Nagapay-pay lang tayo, guys. Gutom ka na, Dana. Wait lang, Dana ha. Mahina ang kalaban. Mahina yung gasol. Ano yung pag-burot ato na? Ko kayong bislak doon. Kaya nga, ikaw yung bislak. Yan guys, igigisa na natin ang bawang. Buhay, biga. Ako mag-aasawa na siguro si Gigi. Nag-practice na. Kailangan na din, no? May isabay na. Ano yung audience ni Gigi? Then, sibuyas. Pinabantayan namin. Ayan na nagpayak kay Gigi. Yes. Ito ang nagpayak sa akin ni sibuyas. Binabantayan nila si Gigi, baka tulya agad yung may naman. Hindi kasi nakakain. Nasaan kaligaya, Uy. Luya, ilalagay ko na. Ala, ihulog mo yung luya. Hindi mo nga ipagsabay-sabayan. Ba't kasi hindi na isa-isa pa? Wala pa talaga. Kasarap na, Kasarap na agad ng luto ni Gigi. Kabanga. Lasang Anong lasa niya? Lasang adobo. Gigi. Gigi. Yan
Yan guys, lagyan natin konting patis. Asawa ni Patas. Hindi patas. Bala na kayo guys ha, kung iba yung version ng pagluto namin ng ginataan. Kanya-kanya version. Kanya-kanya lang yan. Ganito yung version ni Gigi. Ate Joan, tama ba? Sabihin niya, baksak! Gata lang naman yan eh, bala na kayo. Ilalagay po natin yung sitaw. Asawa ni Sana asawa ni. Then, kalabasa. Yun, ah, sarap. Masarap, G. Okay na, G. Pwede na half ko. Yun. Halo. Lagyan ng konting water. Add ng konting tubig. Where's the water? Stop! Yan guys, lalagyan natin ng gata. Preno niya ako ha. Hop. Sarap. Gutom na kami, Jer. Bilisan mo, Jer. Natatakam na ako, Jer. Mahirap na magpitas ng Aray, nagtulong na si Dana. Gutom na rin to. Gutom na si Dana. Baka mo na kulang yan. Kasama na nga ng tingin ni Dana sa'yo. Sabi kabagal na rin magluto to. Dana, mabagal yung pala. Kaputi talaga nung nakuha namin ito. Kaputi. Ayun sana si Kututi. May? Sana ko. Mamaol. Ano? Kamusta naman antay nung nawala si Mama? Malungkot eh. Hindi ka natakot, ante? Ah? Hindi ka natakot? Mabuturay no kasano ako. Damo lang tabutin no. Ayan yung nung ano guys, yung nasa Manila si Mama noon. Kasama nila si Auntie Pasing, tsaka si Mama. Ay, Auntie Ligaya, itong dalawa, si Peng, tsaka si Aisa. Nakakamiss lang si Mama. Miss na namin si Mama. Lalo mag-harvest na naman tayo, oh. Kaya, Wala nang tagay yung ano ka mo, yung Wala nang mag-diet ng sako yung namin, sa sako, guys. tuwing anihan eh, ano. Minsan lang kasi yung kalito. Ang inaalala ko talaga, Yung anniversary natin dito. ang inaalala ko talaga, paano pag New Year, no, pag birthday, wala Malungkot. na, mother. So, laban lang. Ang iniisip na lang talaga namin is parang nasa Manila lang siya. Nagbakasyon. Ayun na si Mama, oh. Hi, Ma! I miss you so much. Kanina nga yung pag-uwi natin, Parang yung wala ka na Siyempre, mapagsabihan ano, na, ang dami namin huli. Wala ka na ma-prank. Excited pag nakita niya kasi yan yung huli natin, tuwa eh. Sabi niya, nagado! Napan kayo lang nagpipilta. Kamal niyo lang data. Hindi ka po, natutuwa yun kasi naitawid na naman yung hapunan. Oo, may libreng ulam. Madali lang mo. Nagaiyak na sa Auntie Ligaya. Hindi pa man. Matigas pa yung kalabasa. Okay lang yan. Alam ko ano. Si Mama is ano yan. Nandyan lang din nakagabay. Ayoko mag-dumit ang siligaya. Sura ni Pinky Pinky. Tapos naalala mo yung ano. Kadaming kinuha ni Kuya Muka. Yung nag-ano tayo dito, yung samyang. Nagisingit siya mag-ano eh. Kaya nga. Nagkahoy na si Kuya Ulan. Nagsit pa, Jay. Oh, pwede na yun. Malambot na oh. Lagay mo na yung ano, alimango.
Buwan mo yan, Brad. Ayan, pero chocolate. Bisin pa. May igisa ka pa? Kaya na nga yan. Nalala ka siyante. Bakit ito sibuyas? Wala nga rin mo, Naminis daw nila si ante. Hindi na pinabot mo manang palindati. Isang nabuhay ng ano, Bakod. bulaklak ng dragon fruit. Hindi niya pa talaga kayang ano niyan. Kay ano, mainit. Lupang lupa eh. Katid-tidin. Yan guys, ilalagay na po natin ang ukyang. Tulya ni Gigi. Kalalaki. Kapuputi pa. Kasi puti ni Gigi. Tulya tsaka bilya. Ini ay sangki. May isang kayaki. Isang kulo pa guys. Finally makakakain. Ay. Nag-adobo pa pala ng ano. Adobong sibuyas. Madagong babalutin ko. Si Papa nakauwi na. Hindi niya daw makagat yung ano. Talangka. Tsaka tulya. Gusto niya alimang. Yan. Malapit na kami magpa-harvest. Ang dilaw na ng palay. Ala, nung kailan nga lang, yung sabi niyang nagabihan sila naghalo, na, nadantanagan na ako, padilim na, wala pa si Prelan, si Ading, di ang pakali. Umunod nga kung marita kusina ka. Anong meron? Gamarites na naman kayo. Yan, dagdagan natin ng patis at medyo matabang. Yes. Much later. O, ayan. Magsandok-sandok na at gutom ng mga tao. Gadobo pa ng sibuyas sa atin. Sarap. Sarap. Nagutom na ako. Ang ganda dito, oh, pag ano, sunset. Yung ano. Aray! Yan, sinip na. Ayan na. Dapat ginisa mo muna sa sibuyas, te. Oo nga eh. Nagkamali Asan na yung karne? ka. Ay, mali. Sibuyas lang pala to. Adobong sibuyas. Bubang sibuyas lang pala to. Inayunan tamantika na. Dana, nakatikim ka na ng adobong sibuyas? Ha? Nakatikim ka na? Minsan lang po. Isang beses? Masarap? Sinong nagluto? Kami lang. Kayo lang? Baka maglasang sinakbit ng natin. Maglasang beef stick to ha. Wala yung beef na lipad. Nilagyan ko rin ng konting paminta yun guys. Then na may lagyan natin ng toyo. May sibuyas, di ba? May Dapat may tuyo. Maganda ba ang bunga ng palay mo, Kuya Ulang? May sinasabi rin. May sinasabi din. Anong sinasabi niya? Maganda. Marami tayong maani ngayon, ganan. Pero mas maganda ito. Kay Alex. Magandang bunga. Yun o, kakain na kami ng beef steak. Oh, ayan guys, naka-ready na ang aming table. long table. Short table muna. Inaantay pa namin yung adobo ni Ate Greta. Ito na lang po ako. Ayan guys, luto na ating beef stick. Nalumipad na ating mga beef stick. Mga katapang lumipad ang ating beef stick. Puro sibuyas na. Mga katapang lumipad ang ating baka. Kaya lagi sibuyas na na. Magganong ka rin. Ganun-ganun ka eh.
may dulo ano eh. Hindi yun. Shout out sa'yo, Katapang! Sana mamit ka namin. Tibay mo. Makalab ka namin. PMJS na yun eh. Ako to si girl tapang ka ba? Ano? Si girl tapang. May girl tapang na ba? Wala pa. Sabi ko, anong lasa ng beef steak mo? Sabi niya Asang matabang. sibuyas, guys? Ang tapang ng sibuyas. Nawala na yung karne. Ay! Naglipad. Lasang luya. Nawala yung karne. Tulong mo na. Wala na tayong pambili ng karne. A few moments later. Panginoon po naming Diyos, Ama, nagpapasalamat po kami, Ama, sa biyayang pinagkaloob mo. Magamit namin itong lakas at sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Kain guys! Kain! Dala, gutom na. Hindi, kamay nyo na yan ah. Kain na guys. Mayan na siya. Masarap kumain guys pag nakakamain. Lalo pag nasa bukid. Gana na. Oh, sarap ng aming sibuyas. Kain, mga Katapang! Yo, yo! Wala kami upuan ay ulam. Kain lamon. Yan ang sa kanin. Lamon tayo mga ka-dragon. Sige, standing na lang tayo. Mainit. O para diretso ang ano. Ang baba. Para masadsad. Sarap. Kabangon na nung adobo. Yes. Amoy Greta na. Adobong Greta. Bakit nandiyan ka, Tenerife? Sa mag-ano? Kaya kaya. Balasa. Kaya nga. Naggasan. Sarap sip-sipin. Wala naman. Kaano o kadilaw na. Kain tayo, mga ka-dragon. KMA, kala nyo, kayo lang may crumbs, ha? Mas malaki yung sa amin. Meron din kami, mini nga lang. May lukan pa kami. Puro baby kasi, baby face kami. Yes! Charot lang. Tinan nyo yung ating dalawang senior citizen. Mga baby Mga 86 na yun sila, pero baby face pa rin. Diba? Saan kayo nakakita ng ganyan, nagasulong ko, 86 na yan. Pero kambal pa na yun. Malakas pa rin. Ang dami kong magkanin dahil. Sarap sip-sipin. Kalasa ng dito niya oh. Ima niya. Yan, gusto ko lang po batiin ang belated happy anniversary si Ka Pincy at si Ka Arnold. Happy anniversary po! Advance happy anniversary din po kina Alex at Gigi Coloma ng Virginia. Hello po! Happy anniversary. Happy anniversary po! Kala ni Gigi siya at si Alex. Ako din, napalingon ako eh. Magkapangalan siya. Nako. Sabi ni Kuya Alin, ito daw yung nakaka-high blood, maliliit. Oh, ganon. Sip-sip man lang. Naman kami ay vlog. Dalawa lang ang kainin ko, high ako. Ano kapayat mo ay vlog? Ay. Mukhang si Dana, hindi na si Sayana. Nangyari sa Dana, di ba gutom ka? Nalipasa. Parang nawalan ng gana. Sarap. Marang. Tataba nung ano, talangka. Marang ang? Kadilaw. Ang tatabangan ako. Ako natatabangan. Magpatis na lang. Kasi natatabangan para hindi tayo ma-diabetic. Dagdagan mo ng kanin na. Sarap ang sibuyas. Guys, manghang. Sili. Pang pagana nga yun.
Nakikipagsabayan din yung anak ni Kuya Ulan. No? Wala na kayo dito. Naka-second batch yung kain yan. Ulam sang. Hindi mo kaya na kainan. Nakapangalawa na ako Kuya Ulam. Daming ulam basa, ang ganda. Parang si Eunice pala yan eh. Ulam? Lalo pati din ang nila. Sarap. Wow! Yan, ito ang ating adobong sibuyas. Yay! Sarap ito. Lagay na dito. Wala lang ating tapa, lumipad. Mana, sarap po, nagmamantig ako salad ah. Ay, bukayo. Parang bukayo. Pasod nga po. Pasod nga po. Hindi na pa ito kumakain. Dito sang ilagay mo dito. Do, may baboy din yung ano, nagmamantika eh. Oh, kain ng kain. Madami ulam. Madami nakambal mo. Matin apat na nga nakain ko. Si Papa nasa ano, baryo. Ayun na ay, nandiyan kanina kaya lang ah. Umuwi na. Wala daw tao sa bahay. Sarap na kasi yan. Kaya mo nung kanda sang? Daman sibuyas. Sarap. Lasa eh. Pagkapunong dakit lang malo. Ano nakasirada mo? Hanggang mga ito, ang ganda na. Yan. Dana eh. Narinig ko yun, nag-ground. Ano ba naman? May pag-angat pa ng puwet. Sino kaya yun? Dana. Dana, is that you? Sabi na. Sama ka ulit sa amin pag naggapa kami doon sa ano? Ngapa? Pinuntahan namin. Sama ka ulit. Si Dana nag-i-enjoy dun sa may ano, Manggaring. Panghimaga. Ako ng CD. Hindi nalaglag tayo. Sarap. Ang sarap po na. Diyan yung tao niya. Tigman mo ano, behang. Sarap lang. Sarap. Oo, ayun daw ang breakfast tanghalian niya. Alis ako sa camera. Yes, mo tapos. Okay lang yung Dana. Ito na. Mga gayan. Gutom nga Dana, no? Takam na dito sa ating Maduna. Diyan sa atin. Hindi mo gusto pinakamalaking tubo. Sino ang pinakamalakas na subo? Si Jeje. Sa Tigaya. Nakatago na nga. Si ano ay yung kapatid niya walang kapangit magsubo. Pasok lahat ng daliri ah. Ganun eh. Para walang tapon. Nag-guys ka doon. Sarap din yung build-up. Bila pagtyagaan ko yung sipit eh. Yung talong pagsipit ng limang to. Ay, meron naman nakatago eh. Pang dessert niya. Hala, magutot. Kalipan! Nagkakain, nag-uutok. Dano. Kahit si Galing yun, nagkakain, nag-uutok. Wala ka Dana. Ay, Excuse me po. kahit nagkakain ka na, nag-uutok ka. Lugat na sila. Hindi nga mapigilan. Oo nga, nada no. Masama naman pag bigilin. No? Importante walang Quick. amoy. Yan guys. Padilim na naman. Dami kong magkainan itong dalawa oh guys. Sipping oh. Hoy, Kadami. dahil din dyan. Hindi lang pinagkainan ko. Ay, dalawa lang sila dyan guys. 3 kape lang inulam ko. Oh. Kumpara nyo dito kay Auntie Paseng.
Apat lang yata kinain niyang ano. Ito yung akin. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming video ngayong araw. Sana nag-enjoy po kayo. Thank you po. Thank you po. Bye. Bye-bye kayo, ante. Bye! Thank you po! Bye guys! Ingat kayo dyan!